Hi guys! Welcome back to my channel. This is Carlo, your travelista. It's been a while bago ako ulit nakapag-upload ng video dito sa akin channel. Naging busy sa life and maraming naging adjustment. But anyways, I'm back! So for today's gala, pupunta tayo sa Laiya Batangas. This is gonna be a 2 days and 1 night trip. Very quick lang, like as in quick escape lang sa mga stress natin here in Metro Manila. Kasama ko nga pala sa aking gala ang aking Mima. Shoutout to you, Mima Brook. Syempre, kailangan natin mag-unwind, mag-release ng stress, and everything. This is gonna be a DIY travel. So, if you want to know more kung ano ba talaga yung mga ginastos ko and how much I spend for this weekend escape, please keep watching. So as you can see right now, nakasakay ako sa angkas papunta sa Buendia bus terminal. And dito kami magkikita ng aking Mima. And dito kami sasakay ng bus papuntang San Juan Batangas. Ang sasakyan naming bus papuntang San Juan Batangas is ALPS, which is yun ang diretso kasi papuntang San Juan Batangas. So, ang regular fare going to San Juan Batangas is 331 pesos and 20% discount for PWD, senior citizens, and students. When we arrive at San Juan Batangas, we rent a tricycle going to Laiya Beach dun sa accommodation namin. The cost of tricycle is 400 pesos and this is going to be good for 4 packs na. And here, nagpadaan muna kami sa kay Kuya Driver sa palengke para mamili ng mga aming lulutuin later once na makarating kami sa aming accommodation. So for our menu, ang naisip kong lutuin para sa tanghalian namin is Bicol Express. Dinner naman is adobong baboy. And naisip naman namin na for breakfast is itlog na maalat na lang at kamatis. And bumili na rin pala ako ng langgonisa para may, may choices. So ang total ng aming pinamili is 750 pesos. And ilalagay ko na lang sa description down below ang list para may references kayo kung magkano ba ang mga bilihin dito sa Batangas. Here, nagpahatid na kami kay Kuya papunta sa aming accommodation sa Laiya. And take note na it will take about an hour ang biyahe dahil 25 kilometers ang layo ng San Juan Bayan to Laiya. And kailangan nyo pala dumaan dito sa Municipal Tourism Reception. And may babayaran kayo dito ng 20 pesos para sa ecological fee. And dahil malayo-layo nga ang biyahe from San Juan Bayan to Laiya, aliwin nyo na lang muna ang sarili nyo sa mga tanawin na madadaanan nyo while nasa tricycle kayo. And around 12:45 PM nakarating na rin kami sa aming accommodation sa Laiya. And by the way, ang pangalan ng aming stayan dito is Mariot Homestay.
So it's a Sunday morning. So nag-breakfast na lang muna kami. Then after namin kumain, pupunta na rin kami sa beach to enjoy the sun and the waves. And also just to mention pala, from Mariot Homestay going to beach, it's around 2 to 3 minutes walk. And also in Laiya Beach, they offer services like, for example, yan, braids and henna tattoo. And also, they offer as well yung mga sikat na water sports. Oh, di ba ganda yan? And before kami umuwi, we wanna show you guys kung ano ba yung itsura ng in-stayan namin dito sa Laiya. Around 12 p.m. nag-check out na rin kami sa aming homestay, and si Kuya ulit ang aming kinuha going to San Juan Batangas bus station. Pa rin ang pamasahe, 400 going to San Juan Batangas from our homestay, and also same din yung magiging pamasahe going to Manila from San Juan Batangas. And itong bus na nasakyan namin is dadaan siya sa C5. So, kung malapit naman kayo sa C5 or around C5 lang din naman kayo, pwede kayo magpababa para mas convenient sa inyo. Pero itong bus is from San Juan Batangas to Cubao. And I think that will be it for this video. Thank you so much for watching. Have a good day to you, and kita-kits sa susunod na gala. Bye!